Pag ano nga minsan sa cellphone ko. Anong kanya? Anong application niya? Maps me. Ano? Maps me. Tas me. Maps. M-E? Maps me. Oo. M-E? Kaya pa kaya ng cellphone ko? Kaya niya. Try nyo sir. Pag Huwag mo i-download lahat ha. Ano lang yan? Ang i-download mo yung ano lang, kunwari, di ba Luzon ka lang naman? Oo. Luzon ka lang, huwag mo i-download yung Mindanao. Ako ano man ah. Huwag mo ako hindi ko na dinadownload yung Mindanao sa Visayas, wala hindi ako pumunta doon. Siguro kung mapunta ko ng Visayas, isa-download ko, gano'n. Download ko nga Maps me. Punta ako doon sa may ano, Google Play Store. parang may yung ice, sabi ko yung ice, baka wala tayong ice noon mabilihan mga Iyo, saan tayo bibili ng ice dito ngayon? marami dyan sa bahay-bahay pa, wala pa naman tayo doon. Wow, parang maganda. Parang lumalamig na. Ha? Lang yaka, aircon yan! Malamig eh. Uuwi ka, uuwi sa tiyar mo. Uwi ka. Oo, ang lamig ano. Yeah! Nag-uutuan tayo. Ay! Walang yung katirin naman yun. Akala ko ganun lang. Ramdam mo may tugtog talaga road. Tignan mo, baka mamaya pag paakit na tayo sabi mo kung di mo na kaya Hindi kasi, yun lang yung nakita kong gano'n, napiglang gano'n, di ba? Yung alam kong magano'n ng... Martes ka, tignan yung kamay mo, tignan mo Huwag ka mag-ano kasi bet ako. Hindi ka gano'n ng ano yung ice, baka mamaya. water refilling station. Ay, ano yung school pala dito, no? Santa Maria National High School. Di ba nag-register pa sa atin to? Oo. Oo. Ang dami nakamotor, mga bikers, parang, we love Santa Maria East. Ay, maganda yung kapatid dito na, no? Ni Agapasi pala, no? Mag-start na dito, oh. Saan na ba? Ayan na, start na. Mag-start na dito, oh. Ano yan? Kasi ano na to, oh. Ito yung bagong kalsada na, oh. Ang sagpat ka, JR. Ang dami lang nakamotor, nakakaingit, ganda magmotor. Sagpat na ba to? Oo, yun sabi niya. Sagpat. Bilisan mo naman, para pabilisan. Ayun, kaya pa ako nagsasabi ng, ay, mangga, JR! Mangga, JR! Ang dami! Ito mo, sabi ko. Huwag na! Hindi ka kumuha ng mangga. Saan tayo dito? Diretso ko lang Yan o, mali ko. Ayan o. Hindi ba gusto mo ng mangga, Aileen? Tumali ko doon. Ayan o, mali ko. Sinama yung mga pulis. Sinama mo. Ganda mo nga ako tutuan. Primera? Segunda? Ay, normal. Sige, pag matuto ka. Ay, ang ganda. Pag-umpisa pa lang, ganda-ganda na. Wow, ganda-ganda. Nag-enjoy ako na nakasakay. Kaya mo yan, sige. Ay, ang ganda. Sina ka Parang ano to, dasul na hindi mo nakikita. Ay na, JR, ang bagal mo mag-drive. Totoo lang. Ang inano ko lang kasi. Ang ganda ng mga nakamotor sila. Maray. Ay, wala nga tayong ice, JR. Kaya ko ito pag motor. Kaya ko. Motor. Ang ganda. Ang ganda, Nakasigunda ako. Hindi, mag-tersera ka lang, matakaw ka sa gasolina ko, talaga. Habang mararamdaman mo naman ang sakyan kahit magkwarta ka dito, pwede pa. Ha? Kahit magkwarta ka. Uy, ganda ng taas, Ganda, Ganda, parang tersera to pwede. Okay lang yan, Ang ganda. Ang ganda, ang ganda. Galing, parang ka nang umakit ng pag-JR. Gandahan naman kung nasakupin yung buong kalsada, may pababa. Huwag mo nasakupin buong video, ano nga, video. Pag may mamotor, sasalpukin tayo. Wag mong sasalpukin na. Nubuto ko. Para matuto ka. Paano magpipreno pa ako pag ganito? Hindi, abay ka magpipreno. Pasangat ka. Hindi pressure na naman yan sa kutse. Ay, ganon? Sige. Parang sa may ano nito bulinaw, di ba sir? Ay, sexual. Hindi, Ikaw nag-drive nun? mas ano ito, Hindi ko ano mas yung ganda. Yung ganda. Ganda. Ay! Sir Benji, kayo na kaya? Nakita mo yun, Aileen? Hindi. Muntik mabangga yung gilid. Ay, hindi ko napansin.
tatamog yan. Tingnan mo ah. Di pa tayo nakakakit sa taas, mababangga ka naman. Tingnan mo ah. Eh, padikit ka ng padikit. Laruin mo lang naman ah. Oh. Kasama yung Para ka nang naglalaro. Para ka lang umakyat ng Marcos Highway. Oh. Bumababa na dito na park. Oh, ang ganda oh. Oh. Ano naman tong salamin mo naman, ang dumi. Miss na ano naman. I-edit ko pa to. Ay, yung ganda picture yung doon. Oh, ang ganda ang tarik mo. Para ka nang umakyat ng Cannon Road. Doon ka na. Sa taas. Saan yun? Nakikita mo? Hindi, sige na, kit din. Sasabi ko punta lang. tayo dun, oh. Oh, yun, Ay, oh. Diyos mio, Sir Benji. Wala, Sir Rinjin. Kaya Taas ko yan. na. Kaya mo yan. Ah? Ay, Kaya mo, kaya mo. Pag hindi Yan ko. o. Tataas tayo dyan pa. Oo, kaya niya. Kaya mo. Kaya. Ilipis ka na naman. Sige, tercera lang. Ang pinaproblema ko yung kasi yung paliko. Kailan ko mag-minor. Tapos pag aakyatan na, yun na yung So, sabi mo kung ninervous ka na, Akit tayo. para matuto ka eh. Sige na. Oo, kaya. Oo, daan-daan lang kasi wag mo sasakupin ang daan na lahat. O yan, napasok. May mga kasalubong ka kasi. Parang ganda naman pala dito. Ang bagyo, no? Oo, sir. Yung pinuntan natin. Ganda. Kailan pa nila na ano to? Na Tingnan mo ano? yung mga mga babae pa yung bumotor ko. Kailan nila na ano to? Oo. ito talaga walang ano daan dito. Bago lang to, dadaan. Ah? Bago lang. Iba pa yung ano, yung daang kalikasan? Ay, iba yun. Di ko Iba yun, matapuntahan yun. Yung sana rin ang puntan natin. Di ba yun ang balak din natin puntahan? Pag-rides tayo minsan daw ang motora. Si Kwan nga, sininang mga min, nakapunta sila dito mag-asawa. Nakamotor lang sila. Tignan mo yun, sinasakop mo. O sinasakop din nila. Ibayaan mo siya, tanga-tanga sila. Huwag mong ginagaya. Gusto O, mong, tercera ka, pag ano, hindi nahihirapan yung sakit. gusto mong ano tayo dito, may stop tayo dito, di wala na. Hindi pa naman pala gano'ng mataas. Okay, kaya mo pa yan. Ang ganda, oh, ang ganda. Parang dun sa pinuntahan nga natin. Ay, yan, mamaya. Yung kambing. Parang yung kambing, nag-enjoy kayo. Ay, hindi, kambing, oh. Hmm? Wala may ari yan, oh. Walang niya ka na naman. Ipopost ko to, ilalive ko to. Yung Ang haba naman. kambing. May kambing I-edit, doon. i-edit Mamaya, mo nga yung, ipa-edit mo sa anak mo. mamaya yung kambing, yan, ah. Ah. Igil natin sa likod ng truck, ah. Naka-video kayo. Ah. Hindi, ma-edit yung mga sounds. Wala, Ang lalim. Ha? Ang lalim. Anong lalalim? Diyan sa baba niya. Lalim nga talaga, oh. Inasatas natin ng bundok. Kaya nga, sabi ko nga, di ba? Hindi ko Hindi mo kasing ano, hindi ko picturean. Hindi ko picturean. Kaya ni JR mag-drive. Pag kinaya ko na to, kaya ko na ng bagyo. Mas mataas sa Bagyo, Sir Ben. Sa Canon, ah. Yung mas mababasa ng konti. Ganon. Pag Pero ano, mas matas to kayo sa Canon. yung mataas na Ay, mas siya. mataas to? Oo. O, Nararamdaman. di kaya mo na guard sa Canon. Kaya wala sa Canon. Ha? Mas matas daw to kaysa sa Canon, sabi nila. Sino nagsabi? O di kaya mo na. Huwag mo na mati yung makina ko. Hindi, one way lang ito. Oh. Makasara yung mga niya dyan. Diba mo Saan ito? nagbulat sa mga nakamotor o yung mga Namamatayan ako ng makina. tercera to. Oo. Nagminor ako eh. Nakikita ko mga namatay. kambing. Mga kambing, galit naman. Dandaan mo ah. Yun to, one way lang to. Masyado kasi pintor sa atin nila. Ito pala yung manip. Ganda, no? Parang Ginawa bagyo nila. din. Parang doon sa pinuntan natin na ano saan ba yun, Sir Benji? Ah, Kay Quezon. Benji. Nga. Yung sa taas. Sa may ano. kaya mo na JR. Ala, nag-ano yung lafting ako. Kaya nga ako rin eh. Nag-ano. Bataas na oh. Oo. Pag bababa, ikaw na. Oo. Ha? Oo. Kasi baka hindi ko matansya yung bilis ng baba. Nagbuwang tingnan ko. Huwag kang magpipreno pag gano'n. Eh, hindi ko rin kaya ano, baka bumaliktad ng ano. Alala nga, uy, malataas na oh. Uy, may mga luya-luya ano, mami, tingin tayo Ay, niya. Ah, sige, bagana ni Mami. mura daw dito. Murang luya sabi niya. Bili na tayo 25 mamaya. pesos per kilo daw. O, di isang kilo. Wow, kaya ni JR oh. Pag dalawa kayo siguro, takot ka pa rin umakit magdadalawa kayo no? Tingin mo. Malamang abutin kami ng siyam-siyam. Oh, tatay. O di ko na mag-drive, gusto mo? Hindi, kaya mo yun. Para madali tayo makadating doon. Iyan na mo gano'n sa malilim.
Para May nagiginaw tawa na sa ako. likod. Oo. Para mag-enjoy ka rin, ha? Yung malilim, sa malilim mo hinto, Pag may araw, ayoko. Sa malilim. Saan namang may malilim dito? Mamaya meron dyan. Sige. Wala akong makikitang malilim Uy, dito. mga kambing. Nakikita ko di araw. Mga kambing. May video Oy. dito. Ha? Oo, yun sila. Oo, ang dami nila. Oo, kumakain sila. Buti pa kayo, wala kaming baon. Meron dyan yung mga tubig. Kailan ba lang nila Mamaya tayo ginawa bumaba. to? Kailan lang ba nila ginawa? Kasi ang itong problema lang dito yung ito pagbaba yung ng overseas ito. Ha? Overseas ito. Overseas ng Ng San Nicolas. Hindi mo ba alam yung Maliko na Yung barangay? tenga ko, umaano. Walang daan Oh. dito. ay ginawan lang nila? O alam mo saan sila dumadaan? Oh. Sa Nueva Vizcaya Kaya pa. pala Ngayon, kaya pala bagong gawa pero kaya nakakatakot lang lagi silang hindi sila nakaka-attend ng mga meetings, gano'n pala. Kasi ang layo ng biyahe nila. Isang araw. Ngayon, isang araw biyahe. Kabayo ang ginagamit. Ang ginawa nila, ginawan nila sila ng ibang daan para dito na sila dadaan. Na hindi na sila pupunta ng Santa Fe. nakakatakot lang. Mamaya nandun na tayo sa Bella. Ay, sa Nueva Vizcaya. Nueva Vizcaya itong bugtong niya. Awan may baga ni mami to, dapat nagto. May bakay jay ko na. Nagbaga na may tatay. Patuloy kayo pa nanyo. Yung Nueva Vizcaya kung kura na pa ya. Nueva Vizcaya ka pa panan. Napilit na nga Nueva Vizcaya yung tuktok. May makainan na Hindi, rin. sabi May ko. makainan na rin. Hindi ba Nueva Vizcaya yun? Ito muna siguro. Sabi ko, Ay, ang taas doon, oh. Oh my God, ang Ang taas. taas. mukhang tinabak ko. Hindi nga mataas talaga doon tao. Ay, no. Mataas nga nakita ko. Parang ganun din Kaya mo, kanina. sabi mo lang kung di mo na kaya. Pero kaya mo pa yan. Kasi pag nagmotor dapat nakano talaga. Hindi rin O masyadong yun, namamatay yung mabilis. makina ko. Ba't nga eh? Bababa yung idol ko? Hindi, yung apak mo, ni-nervous ka. Ay, gano'n. Oo. Sana naman hindi tayo mamalayan ng makina sa taas. Ano, kaya mo lang yan, mababa lang. Tingnan mo lang yung temperature mo, ha. Baka sobrang iya. Yung pataas mo. Oo, kung mataas mo. Hindi, mababa lang yan sir. Ay, mababa. Mababa lang oh. Oo, mababa lang pala. Kaya mo lang punta ng Bagyo. Pag may sakit ako mag-ano tayo, kumboy. Yung sakyan sana ni madam gamitin natin, sabi ko. Ang problema lang doon, pag mainit na tumataas yung ano niya, JR. Tumataas yung clutch niya, hindi makahila. Yung ganyan. Oo, pataas na. Oh. Ay, kaya ginagawa pa lang ito, ano. Ang ganda. Ba't walang gumagawa? May stop naman na ata. Yung wala naman ang daan. Meron pa. Dahan-dahan ka lang bangin yan, ah. Walang ano to. Oo. Wala siyang ano muna. Oo, dahan-dahan ka lang. Hindi pa nila nagawa. Wow, ang ganda. Pababa na tayo ulit. O baba? Baba to, po packet to. Pero hindi siya mataas. Hindi. Ang galing naman nilang nag-ano ng daan. Yung mga bikers wala na. Ayun, ginagawa lang yan, pinapatuyo. Oo. Ano nang tawag dyan yung mga bato? Rocks. Rip. Ay, yung pag gano'n nila, rip. Rip wrap. Para hindi siya mag-ano. Pag-igis na bababa yung ano dyan. Wow, Masonic Lodge. Masonic Lodge, ang ganda. Sana makabili Mataas tayo. na tayo. Sana merong mga mura pang lupa. May pera sa makabili tayo dito. Pagdating ng araw, mahal na dito. So itong daanan papunta ng Nueva Vizcaya na. Oo. Shortcut o mas malapit. Mas malapit na to ha. Kasi hindi ka nadatan ng Pangasinan, ano, Ang kuya po. Kuya po, Nueva Vizcaya, gano'n. Ayan, Nueva Vizcaya. Buong probinsya ng Nueva Vizcaya, hindi mo na ano, dadaanan. Yun, hindi pa nila tapos dito. Ay ba? Ginagawa pa lang. So sino ang nag-ano nito? Government? Oh my God, walang ano dito. Sinisip lang dito. Ang ganda. Kaya tabdap nila yung mga dami. Tabtab nila, oh. Ganda po yan. Pati ito, ano yan po, mababawasan nila yan. Ang mahirap lang dito pag mga medyo tag-ulan. Pero wala na yung sinusundan natin sa likod. Saan? Yung sumusunod sa likod na wala. Pupunta pag tag-ulan, tapos kaano yung mga lupa-lupa. Naglalandslide pa no? Ha? Naglalandslide ano? Awa, siyempre. Kasi nandiyan yung mga ano,
Mga rocks. Wala Mga- pa umulan. Kaya inaayos pa nila. Oo, ang ganda. Nice pa nila, oh. Naman, Wala wala nang mag-ignore naman yun. Parang pababa na. Bababae. Pababa na. Pababa na. Pababata. Ang alam ko, packet to. Bakit pa lang doon, hindi pa natin Ay, nakukuha. yung mababa, yung daan. Hindi pa natin naabot yung maliko na nasa taas, na eskwelahan. Ay, may eskwelahan doon? Oo, yung nga, ang nag-isang maliko. May eskwelahan talaga? Nikulas. Bakit ka nagkakwarta? Ay, kwarta na ba yan? Oo. Nagkakwarta. Hindi mag-tersera ka lang. Hindi ka makakakyak. Tersera? Pwede kasi bumilo kapag pumireno ka, mahirapan na naman siya. Mag-segunda ka, ipirsa mo, mag-tersera ka naman, dire-diretso na. Oo. Kaya mo naman pala po, hindi tayo pa na mag-JR. Oo. Saan yung mga bahay dito? Paano sila kung tatulo? Di malayo. Wala pang bahay-bahay Wala dito. pang kabahayan Kasi dito. kakagawa nga lang tong kalsada. Oy, ba't may eskwelahan na? Hindi ito ang daan nila. Sa malikod. Doon sila sa Bitokang Manok sila dumadaan. Teka, ang sige naman ng kalsada. Oo, ganyan talaga. Bumusita ka Nag-landslide. Ay, oo. Ay, nabitak ko. Nahulog yung kalsada. Nahulog. Nagbibitak. Nabitak ko. Basta huwag mong sasakupin sa kabilang ano. Oo, yung ka lang sa... Sila lang pwede. Bullshit naman tong mga to. Pag-video naman. Huwag ka na mag-preno. Kasi hindi mo kailangan mag-preno. Packet ka eh. Wala yung tenga ko. Kaya ka. Ganda. Tenga ko. Kaya makakita tayo mga souvenir. Maraming ano. Sabi ni... Segunda. Saglit Oh. Patas na. Ay, pipi. Patas na. Di mo na kaya? Dali mo na. Ako na. Linis ka. Di mo na kaya. Hindi mo na natansya. Dali mo na. Sandali mo na. Kaya ka lang. Di mo kasi ano. Huwag kumatras. Yung pinawan mo, tandaan niya. Ibaba mo na. Aray ko. Na-stop ka dito. Ang baba pa lang oh. Hindi ko na segunda. Alam mong patas ito. Dapat always naka ano. Kasi sarap-sarap ng ano ko eh. Oops. Oh, ganyan lang Diyos me. Hindi ko kaya. Ah? Hindi ko kaya. Mataas. Hindi mo kaya to? Oo. Hindi. Wala ka lang ano buwelo no Sir Bench. Wala ka lang buwelo. Kulang mo yung buwelo mo. Ang baba pa lang oh. Ang baba pa lang to pa. Kukulang lang yung buwelo mo. Sumardang sapay di kwa tayo. Yung Aircon. o pinagkatay ko muna sa Ay, no, no. buhay persa. Mas magaling pa yung coaching yan. Ang ganda naman ng kutsi nila. Wala naman sa kotse yan. Kaya parang kutsi natin, hindi na. Kaya? Yung patay ko muna yung aircon. Sige. Ito, nabababa to. Para nakikita ko yung... May mga batong mga dito nagbukulong-kulong ata. Yeah, may set ka. Kaya mo na. Ang dami ng ganito eh. Ikaw nakatiksera ka. Oo, tersero to. Pwede lang ako eh. Para maka-aircon tayo. Mainit eh. Ganito lang sana lahat o nilalagyan nila ng ano, ganyan. Oo, bababa na oh. Bababa na. Oo. Hindi naman lahat puro pataas ng garbage. Sabay, ikaw ulit. Ayaw ko na. Uber. Sakay na lang ako. Patay mo.
Para matuto ka. Ay, nagulog ang lupa dito, Sir Ay, Benjo. oo. Nagulog. Delikado yun. Yan ang mga ano, mahirap pag mga ano, magugulog. Magugulog yung ano niya. Lalo yung tenga. Kaya. Tingnan ko ito. Tingnan mo yun, tingnan mo. Stop ko muna yung video. Ito, hindi mo makita yung mga ganyan. Meron parang nakakahalos na mga ano. Mahir. Okay, Jay. Sa wala nang preno lang siya. Preno kan sa Sir Benji kayo. Hindi Ha? na kasi alam. Malakas bang preno natin? Oo. Ha? Oo. Malakas hindi. Lakas. Bakit? Wala, hindi natakot na. Nakawawin yung spring. Malakas pa baba. Ay, alam mo pangit ito mga ito. Hindi mo makita yung dito minsan, ano? Pero nag-video ka ng daan. Hindi ito mga ito, dapat tatanggal mo ito mga ito. Tanggalin mo ito kaya ito mga ito. Tinanggal ko na yung pinabalik na ilin. Para kita mo. Ay. Wala siya pinagpukan. Tiga ba itong tiga? Parang first dayo lang ito. Maraming nasuot. Dayo lang na. Pati naman tayo din. Oo. Oo nga pala, no? Dayo rin pala. First time. Mapaportingan ko yan. Hindi mo mga tapos. Na. Kaya mo sir, eh. bawa siya. Yung overtake dito, dami mga sakyan, hindi mo makita. Oh, dito, patas na naman. Nagulat si Jan, hindi mo na underestimate mo yung pag ganun eh. Yung video ko. Napulungan. Ayun na. Sinabi ko dito. Ay, oo, yung kanina siguro. Paano GR ko na rin wala ako at yung sitwasyon na ay namatayan ka ng anong gagawin mo? Kahit motor mo kung kaya ito ng motor. Nakayanin mo ito? Motor? Kaya? Bakit? Automatic yung ito po. Iyakin natin dito ulit. Palitan natin ng pambelt. Yung Yung motor. pambelt mo? Oo years na yun. Dapat 3 years palitan ng pambelt. Ganun ba yun? Pati yung sa akin. Yun ang pinaka-timing belt. Pag naputo yun iaandar no? Oo. Sabi nila sabi ng iba, delikado. Hindi naman delikado. Kaya hindi ka kaano yun. Hindi ka rin kawawa pag ganun. Hindi na kaandar. Kaya ang gawin mo. Hindi ka na pagkaking belt talaga. Eh, may tabing belt din yun. Oo. Manog daw ito yun. Pagod na. Manog daw. Mainit pa. O, dito may mga bahay-bahay na ako. Mabibitin na ako dito sa mga ito. At Yung mga ito. Tingnan mo, ang dami niyang bit-bit yun. Oh, yung motor. Oh. luya. 4. Makita niyo, sir? Oo, yung motor ano. Lakas ng loob. Kasama Meron pag isa yung sa wheelchair. Oh. Bata wheelchair. yun. Wheelchair ba yun? Anong wheelchair? May
nila sinusunod. Bakit naman dyan sa likod nila? Ganun pwede sa taas. Hindi ko rin alam. Hindi wheelchair yan. Kung ng bata ata yan. Kung anong cute ng bata. O kahit na ba't ganun nilagay sa may likod niya. Wala silang upuan na. Sa taas na sana ah. Oo, meron siyang sa taas oh. Clear oh. Ay, dito nagtatagtag pa rin sila dito. Ay, bumaba. Bumaba ito. Tinatanggal nila. Naka-aircon pa tayo. Mabuti hindi tumataas yung temperature natin. Ay, pababa na to. Mababa na to. Niligan mo doon sa may dulo. Ito na yung pinaka-ano nila. Ha? Ito na ba? Pagawaan ng mga napanood ko natin sa ano. Kasi yung aabutin natin na pinaka parang tourist Highest. attraction niya o yung ano yung merong tangke. May nakalagay sir. Na highest sabi niya. Kasi nakita ko yung picture nila ano eh. Ng mga kabatch ko. Nakamotor sila. Ice point sabi niya. Oo, highest point. Saka may view deck din sila. Pinuntahan. Ano yung pinuntahan natin dun sa may mismong ano rin. Na may view deck din. Matayin ako ng ano. Normal Ah, lang. dito na nagkakaroon ng ano. Normal lang namamatay ng makina. Hindi. Ano yung tawag dito? Bumaba yung idol mo. Hindi pa pa-tune up. Hindi naman. Pwede rin. Ilan taon mo na ba hindi ka nagpapatune up? Yung akala ko kasi, pag kasama ng tune up sa... Hindi ah. Hindi ah. Iba ang tune up. Pa-tune up mo na lang. Yan. Pagka pa-tune up, Uy, yan na yun ang ganda. Ano? 1,000 Eh, yan. ano yan? Yan, mag-sound tayo. nagkaroon ka ng Bluetooth. Ha? Ay ako, Hindi ka nagkaroon ng Bluetooth. siguro, kayo na wala eh. Na-stop. Kung nga, na-stop tayo. Ano, lumabas ka sa pumunta tayo ng 7-Eleven sa Asinga. Hindi, meron pa kanina. Nung nabigay tayo. Kaya na motor natin ito dyan. Basta na natin. Dito ang pumunta natin doon sa Breaking. Sasabi mo, Oo nga eh. kapit ng Nightmare. Kaya nga. Pero nasa doon na tayo, malapit lang daw. Malapit, oh. Sabi mo. Ito, dito ka ba dito, Jero? Dito. Ay, Ayan, oo. Oo. Bakit? Sa pupunta ka mga ito, magpapa-picture ko mga ito. Saan? Na sila magpapicture. Hindi pa ito yung pinaka ano. Hindi pa ito, di ba? Akala mo diretso yun. Hindi. Pali ko yun ah. Nakakano yun. Oo. Kaya kaya hindi mo ito na nairam eh. Pero dito lang siya sa gilid. Pero sira lang ito. Oo. Malakas pa itong makina ng kotse. Oo. Oo. Naka-aircon pa, oh. Oo. Saan ka? Oo. Oo. Diba? Baka walang signal doon.
na ano ako yun talaga, na tawag nito, naduduling ako. Masyadong maikot lang. May ikot dito na part. Ni, hindi mo makita ito kami. Mas ano no? Mas maliko kaysa sa ano, Ito talagang ganun niya, oh. Hindi mo makikita. Hindi mo makita. Kaya pinalangalang maliko kasi marami sila. Hindi mo makita yung di kasaba mo. Kumbaga nasa yung sa bilog. Sabi mo na 360, di ba, yung bilog? Oh. Nasa ano siya eh. Abot siya ng ano. 300. Tingnan mo nga yung bilog niya. Kanina yung ganun niya, oh. Almost half, hindi lang half. Oh, 180 ka mo na yung half niya, di ba? Almost 180, was 180 mahigit. Nakabilo tayo. So, yung hirap pag meron ka sa loob. Magkaroon ka ng pagkakas. Mas maano ito. Tapos wala pang mga brandillas, so Wala pa sa loob ni Panera. bangin na yun, no? Bangin na yun. Kaya dapat dito ka lang sa may ano. Maganda rin pag meron kang kasama, sir. Kasi pag nauuna siya, alam mo na yung... Kung nahulog siya, alam mo na yung daan mo. Oo. Kasi pag mag-isa mo talaga, Sige bang namin sa likod. Yung mga pagpreso saka walang ganyan sa bago, sir. Yo, Wow. Ayan, Ganda. oh. Wow. Diretso ano? saan? Diretso Bangin. diretso. Oh my God. Ganda, no? Oh, ang ganda. Oh, mga pine tree. Oh, wow. Ang daming pine tree pa, no? Wow, ang ganda. Ganda, oh. Diretso yan. Ito nga, baka mamatay din na makina sa video. Bakit ka mamamatay ng makina? Ha? Wala nang ano. Oo. Yung gasolina. Wala na gasolina? Hindi pa naman 500 to, di ba? 1,000 yan, nagkasalakuan ng 500. Hindi tayo makauwi. Nagkakwarta pa ako. Oh. Wala nang ano. Kaya ba ng gasolina natin? Kahit na hindi kaya ng gasolina natin, meron ka bang gagasolinaan dito? Ha? Gagasolinaan ka ba dito? Wala. Wala ako. Gagawin natin nga eh. May diretsyo na natin. Kaya to. Ha? Kaya. Ganda. Galing. Ang ganda. Ang ganda. Pine tree, diba ito? Oo. Ganda. Oo. Nauna na siya ng motor, oh. Oo. Tiro mo sa akin kanina kung gagawin yan. Bakit gusto gumagawa? Eh wala. Nakikita ko namang ano. Nakikita ko namang. Hindi ka sabat mo. Oo. May bumababa ang lupa, oh. Tignan mo nga yun. Oh. Automatic yan. Nakakaamulan. Ay, matik yan. Automatic yan. Matik yan. Ano malang? Oo. Bihira naman ang manual na ganyan. Ayun. Automatic sabi niya. Nakalagay automatic sa Ano ba yung Montero? Oo. Bihira ang ano dyan. Wala na akong Bluetooth dito. walang Bluetooth? Wala, oh. Tagda. Oh, galing. Oh. Wala na rin signal. Wala. Hindi na tayo malulukit. At tayo ng mga pagkihituan din. Mamaya. Wait lang. Kung dito ang Jumbo Reserve yung gusto mo? Regional. Hindi. Council.
lahat na mga pagkain dali na natin ayoko nang bababa. Di ba? Ang layo. Pero ang ganda para siyang dyan wow, ang ganda-ganda naman ng mga yan. Tumubo talaga yan o ano yan? Tinanim? Dati na yan dito sa mga pine tree. Oo. Dati na yan, talagang ano nila dito. Di ba nagtatanim sila ng mga ano? Kaso lang, Ito tignan dyan, mo pag nga, nahirapan ka, okay, naramdaman mo, segunda ka. Ganyan na, segunda. Sabi yung segunda kanina, hindi ko makapagsigunda. Hindi ko makakapagsigunda ko. At ako, tercera. Ano lang, isip mo lang yan. Andyan lang sa isip. Kwarta pa, nakakwarta ako. Ay! Tignan mo yung abot. Yung abot nga dyan. Kasi itong mga ito, hindi ko makita. ano sa, di mo makitaan. Mga ito, tignan mo. Naka-block. Ilang oras yung biyahe natin? Nag-start ka, no? Nag-start ako sa bayan ng ano yan. Bago, ayan. Pagpasok natin dun sa lampas ng bayan. Diyan na nag-start. Nasaan na Aileen yung ano ngayon? Nasaan na dito yung tangki kaya, no? Meron silang pinagpicturan Ganito yung sumakit yung tuhod ko dun sa Bagyo noon yung traffic. Una-una na si Montero. Nakakwarta pa ako at maganda na yung daan. Mababa na dito. No trespassing na, no private property na yun. Makita. Dito mo yung ano, yung na siya makita. Turo ka ng turo, hindi ka nga makadrive dito, kakainis ka. Parang dito na yun. Pag narinig kita dito. Mainit yan, no? Ang nakatakot lang dito, pag dumiretso ka dyan, wala na yung haharang sa'yo, no? Diretso ka doon, Ano, gusto mong testing dito? No. Ayoko na. Ay, doon yung Sarangayes po. Paano pag magmotor tayo, kaya mo, JR? Hindi ko alam din. Ang ganda. Kulay pula ang mga ano, Mamay magka-picture na tayo dito. Mamay pagpauwi. Ang ganda-ganda. Ang ganda. Pag nahirapan na, segunda mo na, JR, Pag parang nahirapan siya, lalo mo na naka-ano pa tayo, naka-aircon tayo, malakas ang makina, ng kotse, Naka-ano pa ito, naka-aircon pa tayo. Bakit pag ganito hindi pwede mag-aircon? Nahihirap na yung makina. Mabuti naka-change oil kayo. Maganda yung ila niya, Naka-change oil ba ito? Opo. Mabuti naman. Marami pa, matagal pa itong matapos. Marami pa siyang kakainis. Mag-download ka ng Shell app mo. Ano yun? Ang laki ng discount ko. Sa Shell? Oo. Magkano Aileen? Kulang-kulang 300. Mga 200 plus. Discount po pag nagpa-change oil. Up lang. Sige nga. Nagbayad ako ng Saan ba sila 2,000. Dito ata Plus yun. 2, 3, Hindi, meron yung nakalagay na ayos. Pinag na sa akin. Ay, punyeta. Tingnan mo yun, Mabuti may ganyan. Akala ko diretso dyan, No. May mga butas nakakatakot pala. Kaya pala nakakatakot, sabi nila, Pag gabi ito nakakatakot yun. Di diretso yung sakyan doon. Di diretso ka doon, JR. Ako nga, parang diretso yung tsura niya. Delikado pa pag gabi dito. Delikado. Kaya mahulog ka doon pag ano, Parang ganyan diretso. Yung pala, hindi na. Saan tayo pupunta? Wala pa naman natin ano dito. Wala pa yung pinaka-ano dito, Pang? Ito na yung doon yung pinakamataas na ata. Yun, yun na ba? Hindi ko alam. Saan na ba yung pinaka? Ang alam ko, Hindi, wala na, Mababa na to. Kaya problema, pupunta nga tayo, hindi naman natin saan natin sa mamadaan. di ba mayroong tangke? Sabi doon makikita mo yung tangke. Wala pa namin tangke. Wala pa. Meron na ba tayong isang oras? Wala pa. Pag meron tayo isang oras, malapit na tayo doon. Wala pa sa 39 minutes. Wala. Malayo pa. Tiyatap nila, no? Tingnan mo, Pababa na. Ito? Wala na, sir, daan. Sige, dito nyo lang sa taas. Baba na to. Baka doon na park ka na.
Ano yan? Eatery, kainan. Wala yan. Kapihan, wala yan. Saan na kayong tangki dito? Baka mamaya doon sa Nueva Vizcaya na tayo. Ito pala ang, yung may mga bahay-bahay na. Ito yung sinasabi na, Hindi pa natin hanggang meron pa doon, yung wala pa yung school. Bakit pag sa school na? Yung palapit Yun na na tayo. yung niya? Oo. Wala yun pa. Ano yan? Welcome. Ano yan? Or sa kapina mo. Ay, din oh. Oo. Kaya ha? Punta pa tayo doon? Oo. Ibang ganda. Sa Lord dito naman. Baka makikita mo naman yung highest point ko na. Kaya pa natin sasakyan? Kaya pa? Kaya naman. Kaya pa. Sabihin ko lang pag hindi na niya kaya, pag parang meron ako nararamdaman, sabihin ko na. We need to go back. Wala bali wala Naka-aircon ka pa nga eh. Lalo pag pinatay mo tong aircon Ang init naman. sa tingting ako mas lalo pang lumas maganda pang hihila niya Sandali lang muna. Para hindi tayo ma-pressure yung ano pumutok. Mag-get na tayo. Sana ko nabubuksan tong bintana kasi Ano mas mataas Bagyo ito? Ito. Ano mas mataas na ito? Mas mataas ito kaysa Bagyo? Oo. Ha? Oo, mas mataas to. Mas malamig pa daw nga ito eh. Kaso di natin alam kasi ano naman, nakasarado yung mga bintana. Ito mataas to, Jero. Pag sigunda ka na dito, pag ganito. Ang taas to. Taas Taas na Paano mababa ito sinasabi? Taas ang taas na ay Saan tayo maghanap ng papicturan natin Sa taas. Sabihin ko saan ba yung mataas di baka nakaabot na natin. Di pa. May taas pa lang yun. May taas pa lang yun. Bundok na, ang galing. Ang galing. Yung lakong ganda Gusto mo magpa-picture dyan? Saan pa to? Yung ganda Ano mataas ang Kaya ba tayo? Oo. Kala ko pumasok ang labig ng aircon. Di ba nabubuksan dyan kasi? Kahit isang Ito nakakatakot Pag landslide Ang ano niya. Ito dito. Maganda talaga magpunta ito pag maga Hindi pa. ko. Pag tubig Ganun ang part. Kung may tubig na. Umay. O yan, matirik ko. Ano ka ba naman? Parang ano lang to. Balunggaw lang. Ano ba ang gawin naman ha? O ito na part na pagtaas ka mo. Matirik ka mo, hindi naman. Yung ano mo lang kasi buwelo mo, kulang ka sa buwelo. Kaya mo mag-drive sa buwelo ka, pumapalya. Preno ka ng preno. Kasi dapat yung buwelo mo pag pataas, alam mo ng pataas, ano ka na. Balitan mo yung baka dito, Mali sir. po. Saan yung ano dito? Mali ko pa lang. Mali po ito. Binta siya, sabi niya. Dito nga ito kumakain na. Pahintuan na ba ito mga ito? Ang dami nila Wow. Baka pauwi na yung mga yan. Pauwi na yung mga yan. Hindi mo pwede bubuksan ang bintana dyan pa talaga? Para ma-feel naman natin yung lamig sa labas. Mamaya doon tayo. Sabi ko sa'yo, idea rin tayo ng ice Wala tayong ice. Malamig na. Malamig natin sa lamig. Malamig na. Hindi yung beer ko. Say mo, ang ganda dyan U-shape talaga Ha? U-shape.
Oh, ganda oh. Eh, hindi naman si madam mo. Oops. Tintin na ba? Kaya mo pa pauwi? Ha? Kaya mo pa pauwi? Pataas ka na naakyat ko yung pauwi pa kaya, no? Saan na ba? Wala na ba? May batas pa? Wala na oh. Wala na. Meron pa. Ilalabas ito sa Santa Fe. Oo. Sungit na ng tenga ko. Tintin na ba to? I-oras mo na ilin. Ayan oh. 1:18 na. 45 minutes na tayo nagbibiyahe. Tignan mo, may nakapatayo nga dito ng aking kapila. Ayun mga. Marami na pala dito. Sasakyan. Ay, dito na yung pinakamataas oh. Oo. Ayun, dito na. Ayun. Oo. Kaya dito na sila nagpapark. Taas na nga oh. Pag-iintay ako! Ay. Saan na ito sir? Wala pa. Akit pa tayo. Oo. Saan na ba ito? Kaya na mga sasakyan dito. Tarik na. Saan na ba ito? Ang dami naman nakaparada dito. Iyan po muna sa taas na tayo babalik mamaya na lang. Kasi hanap ka na lang maluwang doon sa taas. Oo. Kasi wala tayo mapag ano eh. Yun na ba yung highest ano? Siguro. Kung harata lang umiikot oh. Baka yun lang yung pinakakainan. Siguro. May nakita ka bang beautic doon? Yun ang data. Eh, may tumirik na oh. Oh. Mga papagawa sila no? Kanila siguro. Saan na ba tayo? Ah. Meron pa ba doon mataas pa? Meron pa ba? Ang dami doon, ang daming tao doon. Saan na ba ito? Saan? Doon kanina? Oo, saan na ba ito? Santa Fe o 20 kilometers na. Sabi mo nga dito yung ano baba kung sana yung ano yung sana yung ano dito mga tayo magtambay mga tayo dito. Halika dito. Kasi dito na. Post ko muna to pa. Post lang. Oo. Saan yung post dito? To? Yun yung taas. Oh. Oo. Oh, yan. Kaya mo na diyan mag-drive? Hindi. Ay, hindi mo talaga kaya to. Ayan yun na. Hanggang Ang nakakatawa. sabi nila noon na dasol na patas na ano, siya naman ano, hindi naman. Baka ganun pa yung mga motor. Oh, ganyan, oh. Pag motor tayo, pag ano? Di kunti na lang, saglit na lang ata. Hindi lang pala tayo ang first time. No, mga yun oh. Kaya pag Marami pinagtanong na no. Tapos mamaya yung tangke naman ang puntaan natin. Doon daw po, syempre daw na hindi naman natin alam. At least pag medyo ano ang na. ganda. Pag nature lover ka. Kung dito ang bahay natin ay din araw-araw papasok tayo ng order na yan. Wag na. Mag-resign na lang ako. Ay, sumasahod ka naman ng ano, 50,000. Pagtyagaan na. Ilang oras naman. No. Araw-araw uwi ka, no. Mag-board ka na dito sa Maliko. Oh, Jero, ang ganda oh. Oh, Kung dito siya natuturo, okay lang. Yung problema oh dito, nakakapagparta na ako oh. Hindi, mas malakas ang hila niya oh. Dito na ba yun? O dito na? Dito na yun sir. Doon ka, mag-ano ka na, mag-park ka na. Saan magpa-park sir? Eh, Diyan oh. namatayan na. Dito na yun, di ba? viewpoint doon na. O, viewpoint oh. Dito na sir. Ah, dito na. Pero saan ka magpa-park? Saan tayo mag-iba? Yan oh, sa likod niya. Pwede. Hindi pwede ito. Wala na ba doon? Wala na sir. Pwede na dito? I-ano mo na, maniobra mo na. Iyan mo na dyan sir oh. Para yung lalabas na lang tayo mamay. Tabihan mo na lang yan.
Kasi ano na po. Ito na yung viewpoint. Ito na. Ay, Nakakapos sa natin. hindi, ano lang. Bumaba yung idol niya. Siyempre na ano siya eh. Dito sa ka magpapark sir. Huwag natin pala ng bago. Pwede doon? Pwede siguro Huwag na natin pala yung natin na para may dito siguro Dito. pwede. Siguro dito pwede oh. Wala nang mahuhulog. O doon lang tayo oh. Diyan, sa likod. Ah, doon oh. Yan, masarap. Hindi nga nila pwede na iuwi. Len. May motor. Okay na sir dito? Oh, dito Post na. mo. Ay, patay mo na. Yung video ko.